Grabe Tulfo, hanga ako sa'yo dahil sa sobrang kagalingan mo. Iba-ibang kasong isumbong sa'yo, agad-agad inaaksyonan mo. Merong mga taong sinasaktan, ninakawan at meron ding na-scam. Ang mga may sala ay nakulong sa tulong ng idol in action. Rapi Tulfo, sa katapangan mo, kinabahan ang mga manluluko. Kaya kayong mga inaapi, magsumbong na kay Idol Rapi. Sa 10:30 hanggang alas 12, nanunood ako kay Idol Rapi. Sa alas 2 hanggang alas 4, nakikinig ako sa Radyo 5. Rapi Tulfo, sa katapangan mo, kinabahan ang mga manluluko. Kaya kayong mga inaapi, magsumbong na kay Idol Rapi. Sa 10:30 hanggang alas 12, nanunood ako kay Idol Rapi. Sa alas 2 hanggang alas 4, nakikinig ako sa Radyo 5. Rapi Tulfo, salud ako sa'yo, tutulong ka para sa Pilipino. Dahil sa sobrang katapangan mo, naihi ang mga manluluko.